So, good morning. Magandang hapon dyan sa bansa kong minamahal. Magandang hapon, Pilipinas. Nagbijo uh, Nag-video lang ako ng ma-express ko lang din yung nararamdaman ko tungkol sa mga pangyayari sa Pilipinas tungkol doon sa tungkol doon kay Francis Leo Marcos tungkol doon sa ABS-CBN una eh, e express ko lang yung naramdaman ko tungkol doon kay FLM unang-una hindi ko pa siya kilala. Kaso lang, nasusundan ko yung mga video niya. Para sa akin naman kasi, kung sa ngayon kasi, nahul, hinuli siya at nandyan pa naman sa NVI, hinul, hold. Kaya dapat doon sa mga, sa mga basher, huwag pa, huwag ma, pangunahan yung batas kasi pabayaan na lang natin yung batas yung maghusga tayong mga tao na wala tayong alam kung talagang may kasalanan siya o wala magantay na lang tayo kasi lumalabas naman dyan sa social media yung yung mga pangyayari yung mga update tungkol sa mga sitwasyon dyan sa atin. Pero para sa akin naman, para sa akin lang ha, nakaka nalulungkot din ako kasi yung si Francis Leo Marcos, nakita ko rin naman sa kanya yung taos puso niyang pagtulong sa mga Pilipino ng ngailangan, yung mga mahihirap ang hindi ko lang kasi maintindihan kung kailan siya sumikat ito narinig ko na rin sa mga vlogger na naulit ko lang dahil bakit ngayon ngayon na nangailangan ng tulong yung Pilipinas sa dami na nahihirapan at totoo naman din talagang namimigay siya marami namang makapag talaga na totoo yung video katulad na lang kay kay Mayor sa Manila Mayor Isko. Hindi naman yun pick kasi nakikita talaga naman ng buong mundo, buong Pilipino na talagang may mga bigas, may mga kalabasa, may mga manok, iba-iba ang tinulong ni ni Francis Leo Marcos para sa akin naman wala na tayo wala na tayo doon kung siya may kasalanan man may batas naman na maghusga sa kanya ang sa akin lang tinitingnan ko lang yung kabutihan niyang nagawa na mula mula pa noon ginawa, ginawa na pala niya yun kaso lang hindi ako makapagsabi na wala, wala siyang kasalanan at hindi din ako makapagsabi na yun, may kasalanan siya. Kasi, marami, marami lang kasi akong napapanood ng mga vlogger at saka mga komentar nila na ang iba talaga talagang Pilipino mapag, mapaghusga sa kapwa. Minsan nakakalungkot na kung totoo man na may kasalanan si Leo FLM dapat noon dapat noon pa hinuli inano na hinuli hinuli na bakit ngayon pa bakit ngayon pa na kailangan kailangan ng mga Pilipino yung ayuda na kasi hindi naman natin talaga ipagkailan ipagka na nakakatulong din talaga yung mama hindi sa ano idol ko rin naman talaga siya kung ano dahil talaga sa mat, sa pagtulong niya doon ko nararamdaman yung kabutihan kabutihan na ng puso niya kaya sana doon sa mga Pilipino lalo-lalo na sa walang mga alam iwasan na lang natin yung mapanghusga sa kapwa kasi alam naman ng Diyos, alam ng Diyos kung sino talaga yung may kasalanan at sino talaga yung totoong mabuti ang puso kasi kung sino man yung totoo, kung sino man ang hindi yung nagpapalabas ng fake news, alam ng Diyos 'yan. May karmang darating. May karmang darating sa bawat tao kung magpapalabas sila ng hindi. Yung kasinungalingan lang. Yung sisirain lang nila yung <coughs> kapwa nila para lang siguro sila magkapira. Uh, nasusundan ko rin yung mga video ni FLM. Talaga namang nakikita na nagpakapagod yung mama hindi na, na hindi nakakatulog dahil sa marami na marami nang lumapit dahil sa challenge niyang malam, mayaman challenge para sa akin para naman hindi yun kasalanan na gagawa siya ng challenge yung mayaman challenge kasi totoo din naman talaga na sa panahon ng ngayon ng dumating ngayong krisis dapat kasi ang Pilipi ang mga mayaman uh, hindi na kailangan i-challenge yung kusa mang hindi hindi naman natin alam nagbibigay din naman yung iba yung, yung, yung iba naman hindi na yung baga kusa na lang nagbigay na hindi na nila ibinibidyo kung ano-ano pa pero sa kalagayan kasi ni Sir Francis gumawa siya ng challenge eh. Kaya para ma-challenge yung mga mayaman, para may palabas din yung tulong nila, yun. Doon siguro siya nakabangga ng maraming mayaman na natiranya uh, natira niya, niya ng di mo naman talaga din ipagkaila na sa pananalita ni Sir Leo Marcos anong medyo may kayabangan siya. May kayabangan siya. Pero yun nga ang kasabihan kung mayabang ka at least may pinagmayabang naman. Pinapakita din naman niya sa mga tao na totoong nakakatulong siya. Pero nakakalungkot na hanggang ngayon ang dami-dami pang pumapasok na na nakaso sa kanya. sana wish ko lang na sana lalabas lang din talaga yung katotohanan na wala tayong na walang tao maaapakan, yung fear, yung yung mailabas yung katotohanan para tama lang din talaga din na kung binuli siya sa isang kaso lang Masag ma masagot niya ma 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 malinawan niya kung ano talaga yung bakit ang dami nang pumapasok ngayon na kaso sa kanya para sa akin lang ipre na lang ng mga ma nag iidolo kay Sir Lee. Francis Leo Marcos na magiging maayos ang lahat. Isa na po ako doon. Kasi sa ngayon, ang daming mga nangailangan din pa ng tulong niya. Yun lang, na sana maipalabas talaga yung katotohanan. Be strong lang, sir. Francis Leo Marcos, God knows everything po. Yun, yun.